version na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro manalo sa Grand 88 na tayo. Bukasan, lahat ng minimiti makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kaong gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto, Greens at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakaskas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kaong gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pag Magandang hapon po sa ating lahat. Simulan na po natin ating upload no para sa number 3413. Pangasinan Let's Play Small Town Lottery.
ulit natin ito para sa second meeting number. Secretary number is number 101. Official drawings of P1 2025 IP at law are numbers 4 and 1. Number 4 and 1 in exact order. Congratulations sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Lino Austria ng nagsasabi. PCSO, hindi umurong sa pagtulong. Maraming salamat. Official result for May